Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nandito ulit tayo sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Agosto 16 hanggang 18, 2021. At ito po ang ating Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ng linggo, ang latest GraphSat. Okay? Ito ay para sa araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. At nakita po natin medyo maliwalas po ang malaking bahagi po ng ating bansa. Magandang panahon, normal. Paghapon o gabi may mga panandili ang mga pagulan, pagulog at pagkidlat, isolated ones. Pero meron po ditong dalawang surface trough. Yung isa po ay paalis na po ng Western Luzon. Ito po ay nagpaulan sa Kabikulan at Luzon sa nakalipas po na weekend. At ito pong surface trough na ito, paalis na po yan. At dito naman po sa may silangan ng ating bansa, sa may Eastern Visayas at Eastern Mindanao, kasama po ang Eastern Bicol Region, may panibagong ulap po na gumagalaw na yon. Ito po ay isang surface trough din at magbibigay po mga paghulog at pagkidlat, mga isolated to scattered rain showers, ang mga pag-ulan, lalo na sa hapon o gabi. Sa labas ng ating bansa, meron po tayong sinusubaybayan na bagyo. Nung huli tayo nagbigay ng broadcast sa YouTube at Facebook, ay isa po siyang tropical storm. But dahil po dumadaan po siya sa medyo unfavorable upper level conditions, ay humina po siya. Naging tropical depression kanina nung ginagawa natin itong GraphSat. But sa mga oras na ito, ay humina po siya. Naging below tropical depression threshold. Isa na lang po siyang low pressure area o tropical disturbance na papalapit po sa area ng Guam. Halos na wala po yung kanyang sirkulasyon, but meron pa rin mga konting swirling sa low levels. Marami lamang po ang pinapakita ng mga data na nagbo-monitor dito sa bagyong ito. So, hindi pa ito final ng Joint Typhoon Warning Center except for yung Japan Meteorological Agency ay dinowngraded na kagad sa tropical disturbance o low pressure area. Bagamat technically speaking, isa na lamang po siyang low pressure area, but since magkakaroon ng regeneration on or after crossing Marianas and Guam, baka lumakas ulit siya. So hindi pa big final ito ng JTWC. At still, they considered it as a tropical depression, although it's below TD strength. Nasa 40 or 35 kph na lamang. Kaya babantayin din natin ito in the next couple of days. Dahil split po ang mga computer models. Yung European models, walang development na mangyari. Malulusaw po siya. While yung American model ay patuloy siya na magkakaroon ng re-intensification sa latter part ng forecast, which is within the next 5 to 7 days. So, babantayin po natin yan. But if patuloy ang paghihina niya, baka mag-final na rin ang JTWC nito. Kaya hindi rin tayo umi-issue ng Stormwatch dahil halos hindi pa sure ang pagiging bagyo itong si 16W. But babantayin po natin ito. Okay? At ang kanyang track ay kung matuloy sa Pilipinas, baka ang maapektuhan po itong dulong Hilagang Luzon at Taiwan area. Diyan sa area na binilugan natin. And ito yung fast animation. So pag tinignan nyo sa satellite, halos walang bagyo Okay? But makita nyo yung ghostly image nitong system. Nagkakaroon ulit siya ng reorganization. So ito po yung outer area niya. So somewhere there. Okay? At ito ay kumikilos papuntang west. Yan si LPA. 16W, okay? Hindi siya 90 plus kasi 16W na siya, naging bagyo. Humina lang po siya temporarily. So, magkakaroon po ito ng re-intensification o regeneration once na pagkalampas niya sa Marianas at Guam. So, ito po yung surface trough. Mabilis na kumikilo sa Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Ito naman po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com. So, nakita niyo napakagandang panahon sa Luzon. Except nga po, itong kanluran bahagi, baka may mag-form ng mga localized thunderstorms. But so far, so good. Wala naman nag-form. Dito lang po sa may Eastern Visayas, Eastern Mindanao, at portions of Eastern Bicol Region, may nag-form po ng mga localized thunderstorms dala ng surface trough na
mabilis na kumikilos sa Eastern Visayas. At ito naman po ang track ng Joint Typhoon Warning Center. Ito yung latest nila kanina. So nakita natin na sa 37 kph yung kanyang hangin, but pagkalampas niya ng Guam, babalik ulit siya sa tropical depression. Magkakaroon daw ng rapid intensification. Papasok po siya ng PAR as a severe tropical storm na yung darating pong Huwebes ng hapon. But hindi pa po yan sure. Medyo medium to low chance ang probability dahil hindi nag-agree yung computer models at medyo unfavorable yung upper level atmosphere ng kung saan dumadaan itong bagyo. Gayon pa man, inisyu ng JTWC na pagdating sa ika-4 at ika-5 araw na forecast that will be Friday and Saturday, yung Biyernes o Sabado, ay baka maging isang minimal category 1 typhoon. Pero napakaliit lang siya. Papunta sa general direction ng Batanes-Taiwan area. So, ang Batanes-Taiwan area, ang strike probability ay napakababa. 5 to 10%. So, hindi pa po ito sure. Okay? Ito naman po ang multi-model global tracks ng mga bagyo. At ito yung para sa bagyong 16W. As of now, halos dalawa po ang nakita po natin. Itong isa, yung Canadian model ay mag-recurve. Hindi siya, although papasok siya ng PAR, but hindi po siya magkakaroon ng landfall sa Pilipinas. While ang American model, mahina po siya, baka maging isang tropical storm po siya pagtawid po niya ng Balintang Channel o Bashi Channel sa may area po ng Luzon Strait, sa may Babuyong Cubub Islands, sa Batanes Cubub Islands, sa darating pong Sabado o Linggo. So, napakalayo pa po yan. So, posible pang mag-change ang forecast nitong mga models na ito. And then, hindi pa natin alam kung matutuloy po ang kanyang intensity na lalakas. But, hopefully, matuloy yung forecast ng European model. Kasi yung European model, hindi po siya pinapadevelop. At isa lamang po siyang low pressure or surface trough na dadaan po dito sa may area ng Taiwan at Batanes. So, malalaman po natin yan sa darating na Miyerkules. At ito po yung rainfall accumulation forecast mula sa ECMWF, cordisawindy.com. Hanggang Miyerkules, inaasahan po mga localized thunderstorms sa CAR at Ilocos Region. Gayon din po sa silangang bahagi po ng Kabikulan, Visayas, iba't ibang bahagi po niyan. At malaking bahagi din ng Northern, Western, Southern at Eastern Mindanao. May mga possible na mga localized thunderstorms. At ito naman po yung forecast sa hangin mula sa ECMWF hanggang Miyerkules. So, ito po yung bagyo. Okay, na isa na naman low pressure. Actually, wala pong pinapakita dito ang ECMWF na closed isobar. So, yan. Bukas, baka malusaw po siya sa may Guam area. Although may umiikot na circulation pa rin. Probably shallow LPA na lamang or moderate LPA pag lapit niya po sa Philippine Area of Responsibility. Okay? So far, yan po ang pinapakita ng European model. Kaya hindi pa tayo sure kung matutuloy po yung tropical cyclone na papasok po sa Philippine Area of Responsibility. Baka LPA na lamang po ito or tropical depression pagpasok niya po ng PAR. So malalaman po natin yan yung darating pong Miyerkules at Biyernes. At hanggang sa muli, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ng papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May hashtag WeatherWiser. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.